tayo nag-invite sa atin na about investment daw. So ano bang alam natin sa investment? But first, let's find out what are your financial goals? Ano yung dreams mo, financial dreams? So some of us na kailangan ma-prepare ko yung healthcare ko, yung health ko kasi health is your greatest wealth after all, 'di ba? So kailangan prepared tayo diyan. Others, retirement fund. Ang pagtanda ko, meron akong pera, hindi ako pagpapasapasa ng mga kamag-anak ko, but ako ay pag-aagawan kasi may pera tayo diyan, may ATM. Tapos ito din yung goal natin pag may mga anak tayo or like mga kapatid na nag-aaral, then we work abroad, for example, for their education, di ba? Na mapatapos natin sila. Then, bahay, na magkaroon din tayo ng magandang buhay, magandang bahay, right? So, sasakyan. So, ayan, ang dami nating mga dreams. And another thing is, wow, vacation na na po, parang relax na lang po tayo. Later on, pag tapos na tayong nag-work abroad, for example, balik na tayo ng Pinas, dapat po, huwag na tayong mag-isip na paano, the next day, saan ako kukuha? Bakit ako babangon? Hindi na po ganun. Dapat po, relax na tayo, di ba? So, yun yung mga financial goals natin. But take note, ang dami nga nating financial goals, but meron ba tayong tinatawag na deadlines? Kasi po, according to financial guru ng Pinas, ng President and CEO ng Ramphver Financials, na siyang partner natin dito sa investment sa IMG na si Sir Rex Mendoza, ano yang sabi dyan? Goals without deadlines are just dreams. Parang natutulog lang po tayo dyan kung wala talaga tayong specific na time, wala tayong timeline, kailan ko ito ma-achieve. Na kung hindi mo yan maplano, wala kang blueprint, for example, na hindi mo yan talaga, paano can i-achieve yung dream na yan? So, gusto niyo bang hanggang dreams lang yan? Hanggang natutulog lang kayo? Hindi na kayo magising? Okay. Gusto pa akong magising. Magising sa katotohanan. And that is why we really have to be specific na ano pa talaga yung ano dapat yung gawin ko. So kailangan po nating malaman kung paano yan siya gagawin. So gusto ba nating malaman paano natin ma-achieve yung mga dreams natin? Yes or yes? No or no? Okay, move on tayo because it's a yes. Okay, there we go. Ang kailangan nating malaman po this time is paano ba nagwo-work yung pera? Kasi po, pag walang pera, wala yung dreams din natin, di ba? Hindi rin natin yun ma-achieve. And that is why this is a very basic information or like a skill that we have to learn na paano nagwo-work yung pera. So this is the wealth formula. Of course, kailangan natin dyan ng kailangan natin ng kanin? Hindi. Kailangan natin ng money? Hindi po. Kailangan natin ng pera dyan. Kailangan po ng pera in order for us to grow wealth. Di ba? Kung gusto mo ng kamatis, kamatis mong itatanim dyan. Okay? So, but of course, we are talking about growing wealth. Now, when we talk about growing wealth, may tinatawag tayong time, rate of return na magkakaibigan yan sila. Kaibigan yan dapat sila. Tapos, inflation, si tax, yun po, yung kalaban natin dyan. So, kailangan alam natin yung mga mga kalaban at mga kaibigan natin. Kasi po, pag hindi, talo po tayo sa pagpapalago ng wealth. Right? Kasi nga, you have to grow. If you want to grow your wealth, then increase yung mga blue na yan, money, time, at saka rate of return, at saka ma-reduce natin yung si inflation at si tax. So, bakit kaya? Well, kasi pag yung una, pag-uusapan natin, yung kaibigan natin na si time. So, ano ba yung role ni time sa pagpapalago ng pera po?
we have what we call procrastination. Kung mag-procrastinate o magde-delay po tayo na we have the right opportunity to save and invest pero binawaliwala natin. So parang sabi natin tomorrow na lang, tomorrow or bukas ng bukas hanggang wala na talagang tomorrow, then that would cost you a lot. So why? Ask me why? But asset natin si time? Because of the cost of waiting. O ano yung cost of waiting na tinatawag natin? Tingnan po natin si Mr. Save Early at saka si Save Later. So, si Save Early po at the age 22, nag-save na siya in 6 consecutive years. Yung si later naman, yung tinatawag natin na mamaya na or procrastination. So, saan kayo dyan? So, tingnan natin ano mangyayari. So, tingnan nyo, by the age 28, si Save Early, yan pala, lumalago yung pera, dumodoble yung pera niya. Si later naman, Save Later, doon na po siya nangupya. Oh, ayun, nainggit na siya, meron pala doon, may napapala pala siya. But, ayun, libre lang pong mangupya. So, it's okay. Here in the financial industry, we can copy what the wealthy are doing. So, ganun po yun. So, tingnan natin pagdating ng panahon. Isang kanta. So, si Save Early po, or si Later, meron na siyang 4.8 million by the age 62, nag-retire na siya. So, ayun, meron pa, not bad na, 4.8 million, di ba? Na-delay pa nga siya ng 6 years niyan. But, tingnan niyo po kay Save Early, magkano? 9.6. Bakit? Kasi po, ayan, that is the cost of waiting. Time is our greatest asset. Napaka-importante po na magsimula tayo as soon as possible. Kaya ngayon na, wag na tomorrow. Dapat nga, kahapon pa. Okay? So, time. Every second po na nagsasalita ako ngayon, ayan, masasayang yung time natin. Okay. But this time, hindi naman kasi may learnings tayo, di ba? Then, si rate of return, di ba, kaibigan din natin ito? So, kailangan din natin siyang maiintindihan. Bakit? Para naman, alam natin paano gamitin ito. So, si rate of return po, meron tayong tinatawag na the power of compound interest, which is, okay, formulated po ni Albert Einstein. That is the rule of 72. Si 72 po is constant yan siya. I-divide lang po yan siya sa number of years, i-divide lang po siya sa interest rate na ibinigay sa atin, then the equivalent would be the estimated number of years to double your money. O meron pong ganon. So let's just say, ayun, you open a savings account sa bank, meron kang 100,000. Binigyan ka po ng 1%. Okay? Let's just say 1% kasi less than 1% naman talaga yung sa bank. So kailan dodoble yung pera mo dyan? After 72 years. Magiging 200,000 na yan. So, yung edad mo rin, doble rin. Di ba? So, ganun siya. Pag dito tayo sa nakafocus, kung alam natin, yung 1% lang, yung sa bank lang, or even less than 1%. But tingnan po natin, paano kaya kung mabibigyan tayo ng 4%? So let's just say si Ma'am Salve, for example, binigyan ka po ng 4% sa interest ng sa investment mo, annually po yan siya. So i-divide natin si 72 sa 4, that would be 18. So it means to say, every 18 years, dodoble po yung pera natin yan. Let's say you are 29 years old, very young, you have 100,000, doble yung pera mo by the age 47, and by the age 65, meron ka na pong 400,000 pesos. Is that enough for your retirement? Of course not. Konti yan. Let's say, may binigyan ng 8% si Ma'am Lainey. At last, meron na siyang audio, maririnig na tayo. So, meron ka pong 8% ma'am na ibinigay sa inyo sa investment mo. So 72 po, i-divide natin sa 8, anong kalalabasan? That would be 9 years. So 9, every 9 years, dodoble yung pera mo. By the age 29, meron kang 100,000 po. By the age 65, magkano na yung pera mo?
That would be 1.6 million pesos, di ba? Maganda. So, is that enough for your retirement? Probably. But kung gusto mo ng mas malaki pa dyan, bigyan natin si Coach Eder ng 12%. Nakakita siya ng 12% po. So, i-divide sa 72 sa 12, that would be 6. It means to say every 6 years, doble yung pera niya. At the same age, 29 po si Coach Eder, batang-bata. By the age 65, meron na siyang 6.4 million pesos. Diba? May ganon. 4 times dito, 16 times dyan. But that is not a magic. Wala po diyang sinasabing dodoble yung pera mo in the next 3 months, in the next few weeks. Wala pong ganon. Kalimutan niyo yun kasi natutulog na yun. Okay? So, take a look. Now, let's say, binigyan ka po ng time deposit mo ng 4%. So, magkano yun siya? By the age 65, meron ka ng 400,000 with smiles, with the pen and umbrella, for example, pag nilagay mo yun sa bank. But tingnan mo, kung alam mo mag-invest, na kagaya yung ginagawa ng bangko, kasi hindi naman yung pinapatulog lang pera mo doon, actually, pwede mong kunin yung 6.4 million. The same time span sa time po. Diba? Kung alam mo yung proper vehicle of investment. But karamihan po sa atin, hindi ito alam. Okay? So that is why it is very important na matutunan natin because it is not enough to save money. Kailangan po nating palaguin ito. We have to grow it. Diba? Agree kayo or agree? Okay. Now, tingnan natin dito, yung applying the compound interest. Sa halagang 1,000 po, saan ba aabot yung 1,000 pesos mo? Okay, itanong sa sarili. Kung yung 1,000 pesos mo daw, nilagay sa 12% na interest, in 20 years, more or less, 1 million pesos yan. O ilang 1,000 pesos na ba ang dumating o dumaan sa buhay mo? Okay, ilang taon na ba tayong nag-work, for example, abroad? So, especially in the Middle East. So, ganyan po, tingnan natin. Yung 1,000 dyan, maliit yan na kasi pesos ito, but in like abroad, would be like a little amount, right? But sometimes, nakakalimutan natin. Yun pala, pwede nating ma-save and invest the right way. At, ayan, after 20 years, meron na yung pera, di ba? But sabihin mo ang konti naman yan, tapos 20 years now. Depende po yan sa natin, goal natin. I-goal mo ng 1 million ng after 10 years, mag-save ka po ng 5,000 pesos monthly. So depende mo po yan. Kaya sabi natin, dapat meron tayong timeline. Dapat may due date. Okay. hindi si Ma'am Judith, but dapat meron siyang meron tayong specific talaga na goal kung kailan yan siya yung i-achieve natin. Kailan ako magkakaroon ng 1 million? So, yan pa lang, kailangan mo yang i-goal, right? So, alam mo na dito sa sa the compound interest. Okay, move on po tayo sa kalaban naman tayo ng pera kasi kailangan natin maiintindihan yung pagpapalago ng pera. Ang dami kasing factors na nakapalibot nito or nakasalalay. So, itong inflation. What is inflation? Now, basically, inflation refers to the rise of the prices of most goods and services. Yung pagtaas po ng presyo po ng mga commodities natin. Okay. Now, kung tataas yung presyo niyan, bababa ang value ng kaperahan natin. Kasi mataas yung presyo. So, yung 1,000 mo, noon, na mababa pa yung presyo, marami ka pang mabibili na groceries, for example. But tumaas yung mga presyo. Yung 1,000 mo, the same amount ba yung mabibili mo ngayon? Of course not. Baba na siya. Konti na lang. Diba? If you remember like 2 years ago, yung mataas yung presyo ng bigas, like 70 per kilo. O yun po.
Kasi taas yung percentage natin sa inflation that time. Okay? So right now, yung inflation sa Pinas po in August, kasi wala pang sa September. So sa August po is 2.4. So tatandaan natin yan, 2.4. Kasi po, pag mag-invest tayo, dapat po higher than 2.4. Kasi kung babayan sa 2.4, lugi ka po sa investment mo. Ganun yon. Yes. At saka yung isa pa kanina, yung na-mention natin na tax, mag-ingat din tayo na sana ma-lessen or ma-avoid natin yung tax para naman yung pera natin, yung gains natin, for example, sa investment natin, hindi na siya mababawasan. Remember the tax sa bangko, may 20%. May bawas doon, 'di ba? Okay, but again, we're not against the bank. We use the bank for our like bills and emergency funds. We're just saying na kung meron tayong alam na vehicle na pwede tayo doon, legit naman siya, then go, go, go. Nobody is stopping you to do it, right? Okay. Now, kaya napunta tayo dito sa investment. So, ito yung pinunta natin, di ba? So, what is an investment? Basahin natin yan. It's English. It's an asset purchased with the expectation that will generate income or appreciate in the future. Ano daw yon? Okay. Now, so to put it in the simplest way, di ba po pag gusto mo ng invest, kumuha ng bahay or like bumili ng bahay, ng lupa, di ba? Investment mo yon. Later gusto mo na later on magkakaano ka din, magkakapera ka diyan. So, gawin mo yung kung anong gawin mo, paupahan mo yun or ibenta mo yung lupa later on, then malaki na yung yun yung expectation natin. So, ganun din po sa investment. Okay. Now, i-simplify pa po natin yan. Ano po yung mga rason natin bakit po daw tayo kailangang mag-invest? First, ano yan? Beat inflation. Napag-usapan natin kanina yung inflation, right? Okay, kailangan po natin na ano yung beat sa Tagalog? Matalo. Yes, tatalunin po natin si inflation. Kasi nga, pag malaki yung pag meron yan si inflation, mataas yan siya, then lugi po tayo. So kailangan po, okay, take note, yung investment mo mas malaki diyan sa rate ng inflation na yan. Then another one is to achieve financial goals. Yung mga goals natin kanina, yung dreams natin na napag-usapan kanina, kailangan po natin siyang ma-achieve. And that is why we have to invest. Kasi po kung hindi naman tayo, wala tayong gagawin, dreams lang talaga yon. Okay? Kakanta tayo ng dreams, dream, dream, dream. Okay. So, alamin natin po para alam natin kung paano yun siya. Para ma-achieve naman natin. So, what is the right investment vehicle for me, for you and me? Okay? So, ano yung goal mo? So, ano mo yan siya? Kasi kailangan nga nating malaman. So, maplano ng maigi. So, kung emergency fund lang yan siya, for example, then that could be immediate, right? So, yung dapat liquid yung investment natin yan. Nandun yan sa mga money market fund or sa deposits. Pwede din sa banko, di ba? Deposits. So, yun po, emergency fund. But halimbawa, yung long term yung natin, yung aim natin, retirement, or like para sa healthcare natin, protection natin, then doon po yan dapat sa long term. Then yung may high growth or may guarantee, for example, so itong si retirement pwede doon sa mga equity funds, sa stocks, or sa real estate. So ganun po siya. Dapat maiintindihan natin kung anong vehicle ang dapat nating sakyan. Depende po sa goal mo. Okay? Clear? Now, kasi po, when we are talking about investing, in the Philippine stock market, there are two ways na pwede nating gawin. Ang una po, ang tinatawag nating direct stocks, na dito po ay para tayong driver. But this is not the one that we're going to tackle or I'm going to share this time.
Okay po, ang tatalakayin po natin ay itong pangalawa na pasahero lang po tayo. So, kasi ito yung tinatawag nating indirect investing sa stock market, which is mutual fund. Oh, ayun pala. So, but wag pong mag-alala because if you're a member ng IMG, access po natin itong dalawang klase ng investing nito. Only that, this time, we will focus more sa mutual funds. So, what is mutual fund? Oh, sino bang nakaalala ng mutual understanding? Mutual fund. So, basa po tayo. A mutual fund is an investment company which manages a pool of money on behalf of individual or institutional investors. Oh, nosebleed. Okay. So, i-simplify po natin yan. Ginagather lang po isang kumpanya na ginagather together yung pera natin. Ano natin yan, i-illustrate natin yan mamaya. Tapos sila na yung bahala doon na mag-invest. Meron na yung naka-assign na magpatakbo niyan. Now, hindi lang po tayo, even the institutions o mga companies po. Oh, napasali tayo doon. The money is invested. Oh, yan na nga. Doon naka-invest yan sa mga securities. Could be stocks, bonds, or could be a combination of both. Now, depende po yan siya kung anong naka-design sa isang fund na yan. Okay? Now, another thing is that it is professionally managed. So wala na po tayong iisipin pa. Hindi tayo mag-worry ano nangyayari sa pera ko. Kasi po, mayaman ka na. Feeling mayaman ka. May fund manager, may professional manager na ma-manage ng pera mo. Di ba? So, ito po na investment ay ideal siya sa mga walang oras. Yung mga busy people, especially tayo po ay busy abroad, nag-work abroad. So wala tayong halos oras, di ba? So ito po yung nararapat sa atin. Kasi nga, meron nang nagti-take charge for us. Di ba? Kung wala tayong oras, wala tayong expertise, so wala tayong time sa ganyan, then a mutual fund is for you. Now, it allows you to entrust your money to a fund manager. So, sabi ko kanina, di ba? So, sila na pong bahala. Wag mo nang alamin na, maano ka dyan, magkaka-headache ka sa ano bang ginagawa nila? Kasi trabaho nila yan. Ang trabaho mo lang is magbili ng share, mag-invest consistently. Ganon yon. Okay. Then, ano yung classic mutual fund? Kasi alamin din natin ano yung talagang suitable for me. Tingnan natin dito. Ang tinatawag nating money market fund, ito po yung yung napaka-conservative po. Kung ano mo lang talaga siya, tapos napaka-stable niya po kasi hindi talaga ito hindi siya nagmo-move na parang hindi siya volatile, hindi siya nagmo-move palagi. So, kung ito siya, hindi siya high risk, hindi po siya high return. So, konti lang din siya. Then, recommended po ito siya kung gusto mo mag-invest in less than a year. So, ganun lang po, doon natin ilagay yung pera natin. 'Di ba? Kung gagamitin mo na siya. Then, kung naman, yung pangalawa, yung bond, this is almost similar to a money market, pero konti, may ito, tinatawag natin itong low risk type of mutual fund. Usually po, nire-recommend namin ito sa mga senior namin na taga-IMG, senior citizens. Kasi nga, yung pera nila, yung mga retirement money nila, pwede nilang ilagay dito. Kasi hindi naman din ito volatile. So low risk dito, then 1 to 2 years yung aim mo dito, yung recommended length of stay. So, pwede na yon sa mga senior natin. So, kung may makilala tayo o may nag-attend na senior, then dyan po tayo sa klase na mutual fund mag-invest. Okay. Now, ito namang tinatawag na balance o balance fund po. Ito po yung hindi na gaanong stable ito. Okay? But may capability din ito na mag-i-earn ng mas okay. Kasi yung risk dito is moderate na po.
So, ang recommended stay of length of stay dito is 3 to 5 years yung goal mo. So, dito ka po sa balance kasi balance, hindi masyadong conservative, hindi rin masyadong aggressive. So, nasa gitna lang po. So, kung gusto mong sa pagitna-gitna ka lang, then you can invest po sa isang balance fund. Pa, kung gusto mo talaga ng ano, yung gusto ko high return, pero high risk na rin siya kasi itong equity or stock fund, ito na yung binibili yung shares doon sa sa mga nakalist na for example 30 blue chip companies ng Pinas. So aggressive type na po ito na mutual fund. So yung recommended stay of natin dito, length of stay, 5 years and more. So kung bata ka pa ngayon, for example, in your 20s or in your 30s, nag-work pa tayo, dito tayo sa equity, maging aggressive tayo kasi long term po yung ano natin dito, yung goal natin dito. So 5 years or more. So gusto mo nga after 10 years, after 20 years, yun po, dapat po long term. Okay? So yan lang po. Sana naintindihan siya ng konti. Kung hindi naman siya, well, don't worry kasi sa IMG, ang dami po nating mga training sa mga ganito. So basic lang po yung ginagawa natin tonight, today, tomorrow. Okay, this time. So paano po yan nag-work ang mutual fund? In English, how does a mutual fund work? Okay, so tingnan niyo po yung picture ngayon, yung illustration. So yung may mga tao dyan, investors ang tawag sa inyo or shareholders. Now, hindi lang po yan individual, pwede rin may mga companies yan. So galing dyan, pool yung money natin, then papunta yan siya sa isang mutual fund company na merong fund manager na siyang expert po sa pag-i-invest. So yung mga fund managers naman po, sila na yung mag-invest doon. So kung saan naka-design yung isang fund mo, sa mga securities, stocks, bonds, di ba? So doon yan siya naka-invest. No? Kung ano man yung result niyan, ang return niyan, yan po, mababalik po yan sa atin. Yung return, for example, after like 10 years, 5 to 10 years, or 20 years, so long term po, so 10%, 12%. Alam mo yung 12% kanina na example natin, di ba? So, alam how many years the money would double kung nalagay sa 12%. So, yan, yun, mako-connect natin dyan. So, kung ano man yung return, babalik yan sa atin. Napatas po tayo dyan. 10%, 12%, or more than that. Depende po sa klase ng fund natin. Then, mababalik po sa atin yan na patas. But, this is a play of shares. Kailangan po na consistent tayo sa pag-i-invest para naman, pag malaki na yung yung value niya sa market, mas marami ang gain natin, di ba? Mas panalo tayo. Ganun lang po dito sa mutual fund. Di ba? Madali lang. That's how easy it is. Okay. So, kasi nga, dito sa mutual fund, ang concept natin dito is like we own it. Like there's an ownership. We buy number of shares. Tapos, dapat po long-term talaga yung goal natin dito. So, yung sinasabi ko kanina ng mga blue chip companies, okay, tingnan niyo po sa screen. You name it. Number 1, sabi, Jollibee nandyan. Oh yes, pwede po yung isang mutual fund na isang fund naka-invest kay Jollibee. But not only Jollibee, 10, could be 10, top 10 blue chip companies, BDO, Ayala, anywhere na mga malalaking companies sa Pinas. Di ba? Saan ka pa? Hindi po mawawala yung pera natin dyan basta-basta. If we are properly educated. Now, how do we earn sa mutual fund po? Kasi may kita. Nag-invest tayo, dapat may kita, di ba? So, paano po? Well, it all depends kung ano po ang ano po yung klase ng fund natin. Now, there could be 2 ways po na mag-earn. Yung una, yung tinatawag natin na dividends or interest. Kung may interest or dividends yung fund natin, then a little bit or a portion of that mababalik po sa atin. Now, pangalawa naman, ito yung usually na nangyayari pag mataas na po yung value niya po sa market, then we could sell or redeem our fund
So pag redemption po, pag redeem natin, parang uh, uh, ibinenta natin po yung ano natin, yung shares natin doon. Pag malaki na yung value sa market. Ganun lang po ang kitaan. Di ba? Simple as that. Like 1 plus 1 equals 11. Okay. So now, ano, so this one, tatandaan lang po natin that mutual funds don't give fixed returns of investment. Kasi nga, ano yan, pataas, pababa. So, hindi tayo nakakasiguro sa takbo. And that is why, in IMG, pag investment ang pag-uusapan, dapat po practical tayo. Only invest your extra. Do not invest like money intended for your basic needs, emergency fund, or whatever, like your healthcare, or like yung sa mga dapat na ano, yung sa pag-build natin ng solid financial foundation. Dapat po extra lang talaga ang ilagay natin dito or yung pera na kaya nating mawala anytime. Mawala pala yung pera natin dyan. Huwag mag-alala. If you're educated enough, no worries at all. Hindi yan mawawala. So, your returns will be based po sa tinatawag nating NAVs. So, ano yan? Yung net asset value per share. Ganun pala dito. So, anong nosebleed na naman yan? Simple lang po siya. Yung per share po, yung presyo po niya per share. Yun po ang ibig sabihin dyan. So, let's take a look. Kasi kitaan ang ano natin, di ba? Gusto natin anong mangyayari. Now, right now, sa lahat ng mga nag-attend this time, now, if you are watching this na sa recorded na, kasi hindi ka nakapag-attend ng webinar namin, okay, my excuse. So, ayan. So, take a look. Scenario number 1, price of stocks rises. Do you think it's a good one? It's a good investment? Magandang takbo ng investment na yan. So take note of that one. Okay? The second one, price of stocks drops and gains back. Ayan. From, price per share, 10 pesos dyan. Tapos, bumaba sa 5. Tumaas na naman. Bumalik sa 10. So, ayan. Maganda kaya yan? Okay? Then, let's take a look at the third. Price of stocks drops and rises slowly. Hindi po na siya nakabangon. So, from 10 pesos, bumaba. Tapos, ayun, pinakamababa niya sa on the 4th month. Tapos, tumaas siya, babalik konti, pero hindi na talaga siya nakabangon on the 6th month. So, parang hindi to magandang pangitain. Okay? So, but I'd like you, before we move on to the next slides, I'd like you to tell me, saan kaya dyan? So, sa mga nag-attend dito, saan pili na? 1, 2, 3, or all of the above? May 4 kayong choices dyan. 1, 2, 3, or all of the above? So, saan kaya ang mas maganda na mag-invest? Okay, saan kayo mas magandang kitaan dyan? Let's take a look. Let's reveal. Now, sa scenario number 1 po, yun po yung pataas. Okay, pataas ng pataas. Let's say, yung meron siyang 1,000 pesos. Meron ka pong 1,000 pesos sa bulsa nyo at nag-invest ka dyan. On the first month, yung presyo po per share, yung NAVs na sinasabi natin kanina, okay, net asset value per share. So, yung per share po is 10 pesos. Meron kang 1,000. So, ilang shares mabibili mo? That would be 100. Yes, very good in math. Okay. Now, in month 2, tag 12 pesos na siya. So, magkano na lang yung 1,000 mo? Nasa 83.33. So, hanggang month 3, 14, 16, 18, hanggang month 6, tag 20 pesos per share na siya. 50 pesos, 20 pesos na per share na siya. So, yung 1,000 mo, ilan na lang mabibili mo dyan? 50 shares. So, ilan lahat ang total na mo, nakuha mo, nabili mong shares? Ba't siya yan. Yung mouse ko. Okay. So, ayan. Ang total shares po na nabili niya in 6 months po na nag-invest siya consistently ng 1,000 is
422.8. Ano po yung last na ano po, yung value? Kasi po dito sa, ang kitaan dito, kung ano yung pinaka-last na value per share po, doon po ibabase yung ano natin, pagbenta natin o pag-redeem natin ng shares natin. So yung pinaka-last po on the 6th month, 20 pesos per share. So yung total niya na 422.81, it times 20, the total value po ng fund niya is 8,456.20. Ayan, kumita, hindi? Yes, of course, kumita. Bakit? Yung contribution niya is 6,000 lang. 1,000 hanggang 6 months. So 6,000, di ba? So yung gain niya po after 6 months is 2,456.20. That is 40.93% in 6 months. O di ba? Maganda. Yes, panalo. Panalo tayo dyan. Let's take a look at the second scenario. Okay, so dito po na ano, nag-drop at saka ni-gain back. So let's say, 1,000 again, 10 pesos na ano, so meron kang 100 shares. Pag ano po, ayan, bumagsak. Bumagsak dito, tag 5 pesos na lang po. Ayan, so nag-worry ka na dyan. Ayun, wala na, bumagsak na yung market. So, pero, consistent ka pa rin ng 1,000 yung binili mo, so nakabili ka ng maraming shares. 200 shares, di ba? So, tumaas siya then on the 4th month. Oh, may ano na, 6 pesos na. Hanggang nakabawi. On the 6 months po, 10 pesos na. So, nakabili ka naman ng 100 shares doon. So, magkano lahat yung shares, total shares natin? That's 852.50. And then, yung presyo po siya, yung last na price niya per share is 10 pesos. So, i-times natin yan, that would be 8,525. So, na ano ba? Panalo? Yes, panalo. So, kasi po, 6,000 lang yung ano mo dyan, yung contribution. Tapos, ayan, ang gain mo after 6 months, 2,525. And that is 42%. Panalo pa rin, di ba? Okay, wow, okay, tama ka pa rin. Let's say scenario number 2 na pababa, yun ang pababa, hindi nakabangon. Ano kayang mangyayari doon? So let's take a look. Okay, so dito po, the first month, tag 10 pesos siya, so meron kang nabili na 100 shares. Biglang nagka-COVID-19. On the second month, for example, bumagsak talaga yung presyo na. Naging 4 na lang. From 10, imagine. So, ano mangyayari dun sa fund mo? Negative. Okay? Diba? So, takot ka na. So, 4 na lang. Pero, educated ka. Na-educate ka ng IMG. Hindi ka natakot. Instead na i-withdraw yung fund mo, bumili ka pa. So, bumili ka. Okay? Meron kang 1,000. So, 250 shares ang nabili mo kasi tag 4 lang yung ano per share. Now, the next month, on the 3rd month, bumaba pa rin, tag-2 na lang po. Ayun, parang maiiyak ka na dyan. Alam na ng ano ko, investment ko. But don't worry. Kasi po, ayan, pag ano, consistent ka pa rin dyan sa 1,000 mo, 500 shares yung nabili mo. Di ba? On the 4th month, ito masak 1 peso na lang talaga. Kasi ito yung pinaka-peak talaga ng ano, ng crisis, for example. Oh, pero may 1,000 ka pa rin. Bumili ka pa rin. So, magkano? 1,000 shares din nabili mo. But there's a ray of hope. On the 5th month, konti, umakyat siya sa 2 pesos. So, ayan, consistent ka sa 1,000 o meron kang 500 shares na nabili. On the 6 months, hindi talaga siya nakabawi kasi half lang siya. 10 pesos yung una, tapos 5 pesos lang yung last na net asset value per share on the 6 months. So, yan po. At nag-decide ka po na, kukunin ko lang muna yung ano ko kasi kailangan ko talaga. So, ano po natin yan? Let's calculate. Actually po, yung nabili niyo po within 6 months na tigwa 1,000 is 2,550 shares. Tapos, dito po, tag 5 pesos, hindi na nakabangon sa 10. So, i-times natin yung 5 po sa nabili niyong shares lahat. Magkano yung total value ng fund niyo? 12,750. Malaki-malaki.
malaki. Ano mo, i-minus mo yung ano, magkano yung contribution mo dyan, yung puhunan mo, 6,000 lang. So magkano yung gain mo after 6 months na hindi nga siya nakabawi? 6,750 or equivalent to 112.50 pesos, 50 centavos. Okay? So, bakit? So, akala ko wala na. Patay na. Okay? Uwian na. Okay? Yan po. May gain, di ba? Panalo. So, saan? Saan yung talo po? Talo po kung hindi kayo nakapagsimula. Kung hindi kayo magsimula ngayon, talong-talo po tayo. Kasi po, sa lahat ng senaryo na ibinigay natin, ayun po, panalo pala. Kung alam mo ang gagawin mo. Kasi po, ito po dapat yung gagawin natin. Ano pala? Invest regularly. O, tingnan niyo po, this is like a statement of account po ng Phil Equity Fund. Okay? So start in 2007 po. Okay, magkano ba yung ano, net asset? Alam na natin yung ano ha, per share. So 13.4. Nag-invest siya ng 20,000 kaya nakabili siya ng 1,436 number of shares. Oh, wow. Pero pag ano siya, bumibili siya, consistent lang po siyang bumibili diyan. Every ano yan siya, every month yan siyang or ano ba yan siya, quarter. Yeah, consistent lang talaga yung ano kasi May yung una niya tapos August, September. Ayan. So, ayan. Pagdating po ng 2008, ayan, dito yan na linya. Di ba bumili siya 13.4? Dito po, bakit na naging 11.10? Hanggang naging 9 na lang talaga siya. Bakit anong nangyari ng 2008? Recession. The Great Recession po ng Amerika. Ayun. Yun po yun. Kaya baba ang share noon. Ang daming negative. Pero hindi siya natitinag doon kasi na-educate po siya. Consistent lang po siya. 5,000 nga lang yung binibili niya dito. Dapat kung ako yon, dapat mas malaki yung binibili ko doon. Okay? Kung meron lang pera. Diba? Then, later on, in 2012, magkano na po yung ano? Value per share? 22.48. Tumaas? Bumaba? Tumaas po kasi po sa history ng market natin sa stock market po, pag merong recession, of course, bababa talaga yan, pero babangon din. So kagaya ng situation natin ngayon, baba po yung market. Na kung hindi ka makasakay ngayon, hindi ka makapagsimula, wala kang ano, kung tataas na yan later on. Wala tayong ano dyan, hindi tayo panalo. Diba? So let's take a look. Ito po, sa pag-invest niya regularly po, so the total accumulation ng ano niya, shares niya po in 2012 is 19,948. Tapos yung pinakahuling ano po, value is 22.4. Diba? As of January 13, 2012. So magkano yung market value niya at that time? 448,470.94. Tumaas, bumaba? Tumaas! Okay? Kasi dumoble na yung ano or more than doble pa yung ano, yung price, 'di ba? In 2012. So, dito, yung total niya na ano, yung na i-save niya or na-invest niya is just actually 295,000. So, magkano yung capital gains niya? 153,470.94. It means 52% po yung return of investment niya po, yung ROI niya po in 4 years and 8 months na span. So not ano po 4 months and 3 days, hindi po ganon. Di pa ito 4 years and almost 5 years. So long term. But again, invest regularly or consistently. Long term. Ganon po dapat yung ano natin dito sa mutual fund. Okay? Naiintindihan po? Kasi pag hindi tayo ano, just like now, matatakot tayo kasi baba nga yung ano. But this is actually like one of the best times na ano, magsimula po tayo kasi baba at makasakay po tayo sa pag-akyat later on. Baka kung hindi tayo magsimula,
doon lang talaga tayo sa baba. Okay. So facts, just additional facts about mutual funds. So when you own shares of a company, you make money when the company makes money. In the same way po, parang ganun din yung mutual fund. It's the same na pag may gain, ayan, nagigain. Nakasakay ka sa pagtaas niya, ayan, doon kikita ka. Then, an investment company that collects money from several investors by selling them its shares. So, of course, yung sabi natin kanina na pinupool yung money natin. Anong tawag sa'yo dito? You become a shareholder. Wow! 1,000 yung contribution mo. Shareholder ka na. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Shareholder ba talaga tayo dito? Okay? So, what's great about mutual fund is that by combining your money with the different people, okay, mas malaki po yung purchasing power niya. Mas marami pong mabibili, di ba? Kaysa pera mo lang mag-isa. Oh, then it's a kind like parang yung mga kaibigan mo na nagagather lang kayo ng pera para bumili ng lottery tickets para may more chances of winning. Di ba? Kung marami kang sa raffle draw, for example, marami kang binili, there's more chance of winning, right? So, ganun po yan dito sa mutual fund. So, more chances of gaining dito po. Okay. So, but what kind of risk are we talking about here? Kasi hindi naman po lahat na lang positive. Of course, meron din tayong tinatawag na risk. Kaya nga kaya nga sabi ko hindi to guaranteed. Pataas baba kasi. But don't worry because mutual funds are spread out over a lot of different investment. Less po ang risk niyan than putting all your money into a single stock, yung sa direct stock na yung sabi ko kanina, but hindi natin yan pag-uusapan this time. Yung ikaw yung driver na bumili ka lang sa isang company, pagbagsak yung isang company, wala, bagsak ka rin. Pero dito, hindi po kasi we're not putting our eggs in one basket. So if one investment fails, you still have others to sasalo sa'yo. Diba? Kasi po, yan po, naka-spread pong investment dito. But remember, since no one can really predict how the market will perform, there's definitely risk involved. So yan lang po ang warning natin. Meron talagang risk dito. So hindi tayo hindi naman tayo nagsasabi na wala. Meron pong risk na kaakibat din dito. Kasi hindi naman natin alam talaga yung market. Okay? And that is why sa pag-build natin ng solid financial foundation na kailangan po may matibay na pundasyon, si investment po inilagay natin dito sa tuktok. Kasi may risk involved. Pwede pong yung pera natin diyan pataas baba. So baka mawala. Hindi naman. Okay. So pero wala pong guarantee diyan sa investment. So only invest your extra. Kasi ang turo namin dito sa IMG, dapat po kung may investment yung yung point mo, dapat nakapaghanda ka na dito po sa emergency fund. Oh, ayun pala. Ang daming hindi nakapaghanda ng emergency fund. Dumating si COVID-19. Ayun, anong nangyayari? Na-withdraw yung investment kahit mababa yung price niya. Diba? Talo tayo. So, kailangan po na ma-build natin ng tama. Tapos, ma-manage natin yung mga kautangan natin kung meron man tayong utang. Could be good or bad debt. So, i-classify mo yan. Diba? Then, dapat po, sabi nga ni Sir Rex Mendoza, you have no right to invest if you're not properly protected. Dapat, meron na din tayong income protection in case na mawala tayo sa mundo ng too soon, then our family can survive. Right? At ito naman talaga yung pinaka-foundation natin, yung healthcare. Pag health ang pag-uusapan po, yan po talaga. Kahit kaano pa man kalaki yung investment nyo po, kasi inunan nyo pong mutual fund or direct investing, for example, kung hindi na i-prepare itong healthcare natin, anytime na magkakaroon tayo ng dreaded disease, matitibag po yung foundation natin. Kasi nga, kahit na mababa yung presyo sa market, i-withdraw natin kasi kailangan natin ng panggastos. Kasi hindi na i-prepare si long-term care or si health care.
Okay? So dapat po, ma-build natin yan from the ground up. Just like building a house. Saan kayo nagsisimula? Dito sa baba. At we make sure na matibay yan siya para any types of emergency that may come, hindi siya basta-bastang matitibay. Ganon din po sa pag-build ng solid financial foundation natin. Yan, may ganon. Bakit? Dito po, yun, pag health ang pag-uusapan, ayan, yan po ang sasagot po. Yung long-term care natin, what if we die too soon and what if we live too long? So ito po, 3-in-1 na po ito na na long-term care, si Kaiser Ultimate Healthcare. Yan si Ate Shawi, siya po yung ambassadress ng Kaiser International. So this kind of investment po sa long-term, yung pinaka-foundation natin, answers 3 major financial needs. Yung investment, meron na itong investment, income protection, at saka healthcare. 3-in-1 plus 1 na ito kasi pwede itong maging emergency fund mo once the policy matures. O yan po ang recommended namin. This is what we call the first level of investment. Yung mutual fund is the second level na po. Yung direct po, the third level. So dapat, bago tayo mag-think doon sa investment, meron ka na ba nito? Prepare ka na ba? So tanungin niyo po yung sarili natin. At kung gusto niyo yung ganito, itanong niyo po sa coach or sa someone na nag-invite sa inyo. Okay? So ganun lang. Sana naiintindihan yan siya. So, now, are you ready to start investing? Okay? So, meron ka na noon? Meron ka ng foundation? So, ready na ba tayo? Are you ready? Yes, we are. Parang sa classroom na. Okay. Let's get... Now, dito sa IMG, meron kami mga mutual fund partners. Yan, so Divo Funds, si Philm Asset Management sa BIMI, under BPI na po yan siya ngayon. Si FAMI, si Phil Equity, si Atram, si Sun Life Asset Management. So, yan po yung mga access natin dito pag member po tayo ng IMG. Now, paano po siya mag-open ng mutual fund? Ganito po ang gagawin natin. As low as 1,000, pwede ka na pong mag-open sa isang mutual fund account. So, iba merong 5,000. So kailangan po natin yung mga forms na galing sa partner companies natin na si Ramver Financials. Then photocopy po ng IDs natin. At least one government ID na issued po. Tapos, kailangan yung signature natin, katulad sa mga ID natin, at saka itong TIN. So yung sa BIR po natin, kailangan po ito para sa investment. Now, kung minor naman po, pwede po tayo mag-open ng ITF or interest for account po. Ano lang po yung mga requirements yan. So pwede rin pong yung mga anak natin na kunan natin ng mutual fund. Ang dami naman ng requirements na yan. Paano yan? Paano kung wala akong TIN? Nandito ako sa abroad. Ang dami. Thank you na lang. But wait! Okay. Sa IMG po, dahil member tayo ng IMG, ginawa niya ng paraan. Dito sa IMG, once member ka po, meron ka na pong ayan, sa portal mo, sa pag-open mo ng portal mo, meron ka na pong exclusive benefit dyan na sa membership mo pa lang, yung fee mo, meron ng 1,000 pesos na initial investment. Oh, meron na pala. Yes, at siya po, dyan, hindi yan kailangan ng mga papel. Kasi po, member ka ng IMG, so wala na po yung ginawa ng paraan ng IMG, yung mga kanina. Yung mga ganon, si Soldivo Fund, ito yung Soldivo Fund natin, strategic or bond fund, o yan, nandun yan din sa portal. Once member ka po ng IMG, meron ka po, makapag-start ka na po ng mutual fund. Yung mga papel na yon, kung dito tayo sa iba pa, kasi meron pa tayong access. Ang kagandahan sa IMG, partner natin si Ramver Financial, so zero load po tayo. It means walang entry fee, walang service fee. So lahat ng mga pera mo maibibili dito, wala talagang bawas. Okay? So itong iba na mga mutual fund na ito, dito po yon, pwede tayong, once meron tayong access sa IMG, then later on, pwede na din tayong mag-open kung meron na tayong time sa iba't ibang funds na naman. Okay? Ang kagandahan din dito, updated tayo.
Okay? Updated tayo sa sa lahat ng sa market o ano pa yung mga marami tayong matututunan dito. Oh, yan ang kagandahan sa IMG. So ipapakita ko po sa inyo yung portal namin. So pag member ka po ng IMG, yung portal mo, ayan, meron na po yang siyang initial na 1,000 yan sa Soldivo Fund. So di ba? Makikita mo na yan doon. So pag pa lang in the first few days, 1,000 pesos makikita mo diyan. But after a week or two, magiging number of shares na yan. Oh, gaganahan ka. Oh, meron na akong number of shares. All you have to do then sa portal mo, one click away lang yan po. Tapos signature ka doon, tapos mapunta ka po sa paano magbayad. So pwede online, pwede kung saan man yung mas advantage sa iyo kung saan ka man. So doon lang po yan. One click away. Dagdag ka lang po ng dagdag. Be consistent kasi nga pag consistent tayo, mas marami tayong gains, di ba? Okay, there you go. Ganun lang po. Okay? So, yan. So, mutual fund po is isa lang po yan sa mga benefits natin dito sa IMG. Kasi si IMG is a membership platform. Ang dami na po nating benefits sa membership pa lang natin. So, makikita na yan sa dashboard mo. So, ito si Vision Care, for example, yung na yan, yung dalawang frames na libre yan po sa mga members na every year. So, yung lens na lang po yung natin, yung babayaran dyan. Tapos itong si Fidelity Life na magdagdag ka lang ng 500 pesos, ayun na yan siya. Meron ka ng 50,000 at covered ka until the age 65 kung may mangyari sa atin. Ayan, tatawagan lang po yan si Fidelity na namatay na po ako. Hindi po tayong tatawag, yung family natin. Okay, para ma-claim yan siya. At ang partner niyan actually ni Fidelity is ito si Everest na itong memorial concierge natin na 24/7. Kung may wedding planner ka, pwede rin may memorial planner. Okay? 'Di ba? So tatawagan lang yan siya kasi may discount tayo diyan. Again, don't forget, family ng tatawag. Pwede dito sa mga immediate family members natin. Kung may Fidelity ka na doon, pwedeng gamitin dito kay Everest. Tapos kung member ka din ng IMG, itong Kaiser Medical Center dito sa may mga Kaiser Medical Center dito sa Pinas, ayan po, kahit araw-araw ka pong magpa-check up doon, lahat ng mga aches, iti-take care kayo, libre po, once member ka ng IMG, kung kahit anong ek-ek nyo dyan po sa buhay, sa katawan nyo, so iti-take care tayo dyan. At saka may discount sa mga laboratory fees, including our immediate family. So ang dami po nito, may dami tool ka na po para sa digital marketing mo po. At kung yung sinasabi ko kanina, yung long-term care na si Kaiser, si Ultimate Kaiser na long-term care, o dito po makikita niyo po din sa dashboard niyo, mamomonitor niyo po, makikita niyo yung schedule of benefits niyo dyan. At itanong niyo po sa mga nag-advise, paano ba yan? Paano ko yan sisimulan? And once you become a member sa IMG po, ang dami pa po niyang matututunan niyo po dito, including po yung unlimited na education natin. Kaya, what are you waiting for? Okay? So, tingnan po natin. Okay, nandyan na siya si 1,000. So, ang gagawin na lang po natin dyan is, ganito po. Makikita na dyan, add na lang po kayo dyan sa nyo, add subscription, gustong magdagdag. Ayan. So, meron na po. So, meron tayong strategic growth at sa bond naman para sa mga senior, para sa mga hindi masyadong hindi masyadong galaw sa markets, sa mga senior natin, sa recommended natin si bond. So, kung gusto niyo mag-redeem later on, so dyan, click lang po kayo. Gusto kong mag-sell. But again, think of it long term. Okay? Ang kagandahan, sabi ko sa inyo kanina, di ba, magiging shareholder ka po dito sa mutual fund pag nag-invest ka po, kahit 1,000. Okay? Yes, that's true. Look at this. Ayan, may follow-up na nga sila kasi hindi pa po ako nakapag doon sa na mag-a-attend ako. So, ito po si Atram, sa kay Atram po ito, si Atram Equity Opportunity Fund. Ayan po. Dear valued shareholders, di ba? Di nila alam magkano lang ko diyan. Okay? So, mapasali ka doon sa mga malalaking company. Anong tawag sa iyo diyan? Shareholders. 'Di ba? Mapasali ka sa annual shareholders meeting. 'Di ba? Pag-uwi mo sa Pinas, may ganun ka.
Parang mayaman lang. Pang mayaman, di ba? Pero, ayan, ganito po yan dito sa ano, pag mag-invest po tayo sa mutual fund. Okay. Now, si IMG po ay isang ano po, isang distribution company at saka brokerage company po. So, ikaw po, kung member ka ng IMG, so meron ka pong direct access po sa healthcare, life insurance, investment, real estate, general insurance, allied financial services. Ayan, ang dami po. Diba? But ang tanong, okay, hindi lang pala mutual fund yung ano ni IMG. Yes, hindi po kasi si IMG po hindi yung nagbebenta ng mutual fund ha. Si Ramver Financials po yung ano namin, yung partner namin. Okay. So, nag-educate lang po tayo dito. Now, ang tanong, magkano po kung magpa-member ako ng IMG? Now, right now, yung membership po natin, kung local po yung ano natin, code, only 5,500 or 5,500 pesos. Kung international po tayo, kung nasa Saudi Arabia tayo, that's 175 USD. Ano lang, convert nyo lang po yan sa reals. So, yun po yung ano natin, yung membership natin. At sa membership na yan, meron ka na pong 1,000 dyan na ano, initial investment po sa Soldivo Fund, yung nakita nyo kanina sa portal, sa dashboard. At saka just like any other businesses po, meron tayong tinatawag na annual renewal fee every December. So kailangan po natin siyang bayaran para po active po yung ano natin, ma-avail natin yung maraming mga benefits, di ba? So sabi ko nga, initial investment mo na yung 1,000 doon. Di ba? Maganda? Maganda, maganda. Maganda. Okay, so that is why we would like you to, ayan, lundag na. Ayan, tingnan niyo po si Isda dyan. Magsimula na po tayo kasi po, the best way to get something done is magsimula ka po. Lundag-lundag na po. Kasi here in IMG, we believe that financial independence is not a dream. Ano yan po? It is your decision. Just like the fish. Lumundag talaga siya. Kasi po pag hindi ka lulundag, maiiwan po tayo sa takbo ng ekonomiya at sa takbo ng ano dito sa financial industry. So, magpapaiwan ka ba? Of course not. Your decision today determines your better tomorrow. And that ends my presentation this time. Have a great day. Good morning, good afternoon, good evening, everybody. Thank you for attending. There we go.